Mabigat eh. Studio 1, our room. So may kitchen inside the room. Yan. Yan, with combis. Ito, dala namin. May labas. Uy, what? May terrace sa likod. Okay, room tour. Ito yung room namin, 301. Ito yung room nila, Eco, 302. Tambayan area. Room 303, room nila Tito Jess. My kitchen. Good morning. Hi to Jess. Pangit yung camera ng dalawa kanina eh. Ay, mali pala ako. Yan, CR. Ito yung dalawang barako. TV. Meron ding lahat. May balkonahe sa likod. Alam mo ba, tita? Nag-request pa ako ng sampayan. Kasi meron kayo, kami wala. Parang hindi lahat may sampayan sa likod. Okay, this is third floor. Second floor naman yung iba. Second floor. Uuwi na sila kaya mag-room Reception tour na area. tayo. Okay, today is December 22. I know. 23 na ngayon. Tayo na maglipat. Kasi maaga pa. Okay, house rules. Check-in 2 p.m. Check-out 12 noon. So makakapagpatuyo pa kami ng damit. Linis-linis. Room 203. Pare-parehas lang naman. Room ng... Ay, kanina ba to? Room ng mga kids. Lahat naman dito tayo. May... kalat. Ayun, may kalat. Hot and cold shower. Marami pang laman dito, ha? Room ng mga kids. Isa pang barako. Madam, dito muna tayo kakain ng halian. O sa labas. Pwede rin naman. Para tipid. Mas malaking barako. Ano siya na? Gusto mong paiwan? May veranda rin. Tayo check out, Mates. Lipat tayo sa iba. Lilipat na kami dahil uwi na sila. Room 204. Room ng mga tanders. O ganun din, may CR. Ano to, Nad? Si Kay. Meron ding balkon. Yan. Ito yung likod. Ba yan? Lalaki na kayo, Aiza? Hindi pa. May kape kayo? Meron.
Okay, dito naman sila Jen at Joey. Room 202. May kitchen din. Mali yung phone na dala ko. May, ano ba to? Bathroom. May heater. Siyan. Ganon din. Meron ding veranda. Huwag na nga natin buksan. Ano? Verandang sampayan. Dito naman sila Jen. Room 201. Pag pala umikot ka din, mapapagod ka. May kitchen. No? Ganun din sa kanila. Toilet. Ano, hello, sure ka? Sa bagay, matagal ko pa naman ito po-post. Ayan, breakfast. Ang atabs. Good morning, CK. Wake up na, CK. Sakay na kayo sa airplane. O, ganun din. May veranda rin. Sa likod. Wala na kayo sampayan dito. Ha? Sa bandang front beach naman kami. Sila ilang tulog pa. So, ilang rooms kami? Ilang rooms ba kami? 7. 7 rooms. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tama, 7 rooms. Everyone! Bakit? Bye! Bye-bye! Ingat kayo! Kahit na, sakto sila 6. Uy, oo nga, ang sikip nyo. Bye! Ingat kayo! Anong 24? 25 pa kami. Video call. Madam 23 raw. Bye! Ingat kayo! Bye, CK! Jazz, dito ba dami? Sino? Si Jazz? Bye everyone! Bye! Ingat kayo! Isa pa po pinakon yung may dalawa. Alin yun? Ay! Ano tayo? Tulog na tayo? Ha? Punta na tayo? O, pwede naman. Magbe-beach ka na? Ano to? Ay, Bobsy, tawag ka na naman. Tawag na. Saan yung po? Ano po yung baboy mo?